Mga kapuso, mahigit 400 kaso ng whooping cough o pertussis ang naitala sa bansa sa unang 10 linggo po ng 2024. Sa Quezon City po, nagdeklara na nga ng pertussis outbreak. Balitang hatid ni Mark Salazar. 27 kaso ng whooping cough o pertussis ang naitala sa Quezon City noong 2023. 3 ang nasawi. Sa unang 3 buwan ng 2024, patuloy ang pagtaas ng kaso ng whooping cough o pertussis sa Quezon City. Nagdeklara na ng outbreak nito ang lokal na pamahalaan. As of March 20 this year, we already recorded 23 cases of pertussis. What is more heartbreaking is this acute infectious disease has claimed the lives of 4 babies. Their age ranging from 23 days to 60 days. Kaya kailangan natin ideklara na meron po tayong pertussis outbreak sa lungsod Quezon. Ang pertussis ay respiratory disease na dala ng bakterya. Mas nakamamatay ito sa mga bata, lalo na sa mga sanggol. So ang symptoms niya ay inuubo, usually mga bata, more than 2 weeks, ang kanyang ubo, at parang may paghirap sa paghinga. So baby po ang mostly affected. Ibang bata, pagtapos umubo, yung pag-ubo niya ay nagsusuka yung bata. Minsan isang ganung description po natin. May kaso na ng pertussis sa 5 distrito ng Quezon City. Pero sa barangay Payatas B, nakatuon ang Epidemiology and Surveillance ng City Health Department. Hindi sinasabing dito nagsimula ang impeksyon. Pero dito napaulat ang case number 1 ngayong taon. Magkambal po sila. So nagkaroon na rin po ng simptomas yung kakambal niya. So on March 8, the twin sister also tested positive for the pertussis. Naghahawa na yung kakambal. So unfortunately, ang isa po dito ay namatay. Nagkasintomas din ang 2 pang kapatid ni case number 1. Pinakwarantin ng LGU ang household na napuruhan ng pertussis. Pero nililinaw ng LGU na hindi mauuwi sa barangay-wide o street-wide lockdown ang outbreak. So ang pinakwarantin lang po natin ay yung within the household at merong longer contacts dun sa case natin. So yun po yung kinakwarantin natin. Nag-i-issue po tayo ng quarantine order o isolation order dun sa pamilya. Madaling gamutin ang pertussis kung naaagapan. Pero mabilis daw kumalat kung maraming hindi bakunado sa komunidad. Ayon sa QCLGU, sa bakuna sila may problema. Kailangan ng Quezon City ng mahigit 42,000 doses ng pentavalent vaccine para putulin ang pagkalat ng sakit. Pero sinabihan daw sila ng Department of Health na July pa darating ang supply, kaya naghahanap na sila ng ibang mabibili. Wala rin daw dapat ikapanik sa ngayon. Pinapaalala na lang muna ang pag-iingat na kagaya ng sa COVID. Dapat laging naghuhugas ng kamay, umubo at bumahing sa braso, mag-face mask at mag-self-quarantine kung may sintomas. Ayon sa Department of Health, mayroon nang nai-record na 453 na kaso ng whooping cough sa unang 10 linggo ng taon kumpara sa 23 kaso sa kaparehong panahon noong 2022. Mark Salazar, nagbabalita para sa GMA Integrated News. Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.